Araw Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Buhay probinsya, tara na dito sa aking munting bukid. Ayan, habang nandito tayo ngayon, gagampanan natin ang tungkulin ng aking kasama. Ayan, ako muna ang magpapasabsab. Ayan, magpapakain nitong kalabaw. Ayan, ganito lang kasimple. Ayan, ilalagay nyo yung tawag dito, sako para hindi madulas. Ayan, hawakan nyo lang ganyan. Galing. Akala mo professional ha. Ayan, ganyan lang. Tapos, akyat ka, ganito lang. Ayan, habang magpapakain tayo, ayan. Ayan, kumain ka na. Ito, mukhang busog na ito. Ayaw kumain Ayan. Mukhang ayaw kumain. Ayan, ipapastol natin ito mamaya. Habang nandito. Ayan, lilibutin natin itong aking kalamansian. Ayan, itong pababa, kailangan hahawak ka ng buntot. Baka malaglag. Ayan, hawak ka ng buntot. Ayan, hindi pababa. Baka malaglag tayo. Ayan, ganito mga technique yan. Ayan. Ayan. Ayan, bitaw. Talaga, ayan, napakasarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan, ganyan lang. Sa umaga. Ayan, nandito nakasakay sa kalabaw. Habang nagpapasabsab. Naalala ko nung kabataan ko, ayan, sumasakay din ako sa kalabaw. Kaya medyo sanay na tayo sumakay sa kalabaw. Hindi na tayo naninibago. Ayan, nakakatuwa. Pwede pang padi-4 yan. Ayan, wag lang tatakbo. Ayan, nakadi-4 pa. Ayan, pa-post pa. Ayan, pag nalaglag, yun ang mahirap. Ayan, tingnan mo naman. Ayan, sanay na sanay. Tatali na natin ito. Ayan, mamaya mga 10:30 or 11. Ayan, papainumin natin to ng tubig at maliligo na rin itong kalabaw. Ayan, ganito lang magtali ng kalabaw dito sa aming probinsya. Ayan, ituturo ko sa inyo. Ayan. Lapitan mo para makaikot ang tali, makaikot ang kalabaw. Ganitong ginagawang tali namin. Ayan, Ayan, papaikutin mo ng ganito. Ayan, susuot mo. Pag ganon. At pag ganito. Ayan. Ganito lang kasimple, magtali ng kalabaw para makakaikot ang lubid. Ayan. Ayan. Ito yung alaga kong kabayo. Ayan. Try kong sumakay sa aking alagang kalabaw. Ayan, hindi masyado tayong kilala nitong kalabaw. Kabayo. Ano bang kalabaw? Kabayo. Ikaw talaga si Ines. Ayan. Try natin patakbuhin itong kabayo kung marunong pa tayo. Bibisitahin natin ang aking mga tanim na kalamansi. Papunta tayo sa aking munting-munting. Ayan, papunta tayo sa malapit sa aming kubot. Para lang tayong cowboy, ang kawawang cowboy. Ayan.
Mukhang mabait lang ating alagang kabayo. Ikutin natin. Ayan, nandito na. May service tayo, papunta dito sa aking munting kubo. Ayan, huwag kang tatalon dyan sa bukay. Dito na ako yan sa aking munting kubo. Ganyan lang ang buhay dito sa probinsya, napakasimple. Ayan, may alaga kang kabayo, yun ang gagawin mong service. Ayan, mamamasyal ka doon sa mga tanim mong, ayan dito katulad sa amin, may mga tanim akong kalamansi. Ayan, pinapasyal ako. Ang dami kong mga tanim na malamang prutas dito sa aming munting. Alaga kong baka, ayan, nandun yung isa. Nililipat ko ito banda doon para maraming kasing damo doon. Ayan, ganyan lang dito ang ginagawa ko sa umaga. Ayan, buhay probinsya tayo. Ayan, nililipat natin lang para maraming makain na damo doon. Maghihilahin pa ako ah. Ayan, nandito ako ngayon sa aking munting bukid. Ipapastol ko ang aking mga alagang baka. Tara na dito sa probinsya. Sarap ng buhay dito. May mga alaga ka lang baka. Ayan, dito natin tatali para marami siyang makain na damo dito. Ayan. Technique. Ayan, ganun pa rin ang pagtatali ng hayop dito sa probinsya. Ayan. Ganito magtali ng hayop dito sa probinsya. Ayan. Isa, papaikutin mo ito. Ayan, ipapasok mo ito. Ayan. At ayan, pag ganyan. Ayan, para makakaikot ito. Hindi siya masasabi din. Ayan. Ganyan lang. Ito yung pangalawang baka, alaga ko dito sa probinsya. Ayan, huwag mo na kainin yan, para sa amin yan mamaya. Ayan, same procedure. Galing magtali ni si Ines, ayan. Kahit abutin na ito panganganak. Ayan. Hindi ito makakawala. Paano nga naman mga anak ay lalaki ito? Talaga naman. Ayan. Kahit tumaas na ito ng hanggang 20 feet, hindi makakawala itong bakang ito. Ayan, ganyan ako magtali. Ayan, ikot siya.